Hi guys! Saan tayo punta? Mall. Mall daw. Bye! Bakit pag sa loob din yun, amoy kulo? Ano to? Mall. Sabay. Ng mall. Bye-bye. Bye. Pag-mall. Mall. Wow. Teleport me. Hi guys. Hi! Balik na kami. Ito na tayo? Mall. Mall na. Ayan. Si Mrs. na-withdraw ng millions from Hot Grocery and kami mag-aantay muna dito sa akin. Na, Ano yung sobra? basta. Dira, nagagitid. Tara. Yan. Dito diyan. Huwag dyan. Dito. Vlogger mo. Nakakita mo. Hello. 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 Ayan o. Hello. Bye-bye. Bye-bye. Yan, dito muna sa mga. Let it go. Bibili muna kami ng memory card and then diretso na kami sa venue. Pero bawal silang sumali eh. Sa pala. Hi guys, nasa Puerto Bay na ako pero ang classmate ko ni sila niya is wala. Hindi ko alam kung punta pa sila. Maya maya mag-order ako papakita ko yung ginagawa. Okay? Mana? Nag-order na ka? Ito yung akin guys, chicken, dalawang chicken, tsaka carbonara. Tapos sa kanya, tapsilo, tsaka pork, tsaka lumpiang siya. Kain tayo guys. Hello guys! Ako ay papunta parking space. Kasi magre-record ulit ako ng mga covers nila dun. Covers ng eye candy. Tara! Pero kayo nagtrabahuan eh.
parking space. Direksyon naman ako ngayon sa Jikong's Lana Teleport. Hi guys, ano po dito? Pero wala pa sila. Unya say may ngunin mo sa ihaday. Lami siya mayhana. Lami siya mayhana. Wala na babae na kayo ko. Kamatas mo ko yan. Kisay kasuhanin mo. Si Mark, si Mark, si Goddammit. Paano na lang? Wala ko ang sisisi. Hindi na sinawa. Kapalong ka eh. Tapos napulong. Sila sa sakit, di ba? Magdanaw sa wala sila na season 1. Tapos wala siya. Yan lang ako. Kalaban na kayo. Okay na. Green apple. Korean drink. Green apple. Yan sa kanila. Ano kasi ako minum. Yan guys, buli-buli sila kasi tinitingnan nila yung mga pictures. Nagaan na pictures. Then secondary high school kami. Kapabayat pa namin guys. Ito yung mga hairstyle. Very pretty. Nakita mo sa Victoria na yan. Naman sila kayo mag-buhay. Nakita mo sa Hello. Hello guys! Ayan, kasama ko si Jean and pupunta kami sa Big Apple Hotel. Kaya mag-inom pa sila. And inom kami. i-close ko na ang vlog guys. And please don't forget to hit the like button, comment down below, and subscribe. Bye! Bye! Ano ko yun?